Morning guys. Guys, may biglang lumabas sa kalsada guys. Ayan guys, oh. Ayan na. Tinumbog na ng maraming tao guys, oh. Inatake sa kalsada. Hirap ito guys, baka masagasaan guys, eh, oh. Paano dumating na yung mga barangay para sa alayan. Inatake yata o nasagi, may sugat na sa labi. Tumutubo na yung labi kagagapang. Guys, guys.